That was when 22 years old, sabi ko, I want to become a speaker. I don't care if I'm broke. I mean, I don't care if I will go broke becoming a speaker, uh-huh, but this is what I want to do. Ikaw ba, bro, is it something na gusto mo din? Or wala lang choice? Hindi, bro. Yung totoo. Ang gusto ko talaga is yung nakakapag-share ako. Yung pag may natatouch ako, nakikita ko sa mga tao na... I get. It's not being a speaker, but just to share. Yes, bro. Ikaw, bro. Yeah. Ikaw, ang galing mo magsalita. Ako, bro, same tayo eh. Dumating sa point na hindi kasi kami kakain pag hindi ka nagsalita. Hindi ka kakita pag di ka nagsalita. And the mindset is, you have to learn. There's correct. Wala kang choice kundi matuto. Inaano mo siya, parang gagawin mo is, pinagpipray mo siya na hindi niya alam. Lahat na nakakasalumuha mo. Magugulat ka sa resulta eh. Tama yung sinasabi ni MJ, hahanap ka ng technical kung papaano, pero why not hayaan mo yung nasa taas ang magbigay ng opportunity na yun. Ito yung gusto ko mangyari. Ito yung pinagpray ko or yung hiniling ko, pero bakit dumating? Mm-hmm. Because may nagawa ka na naging resulta yun. Na iba yung nagbigay na higher energy. Good morning sa inyong lahat, guys. As requested, okay, nandito na si MJ ulit. Yes. Okay, kasi nabitin halos lahat, no? Dami nagre-request. Yeah. No? At ang matindi doon, guys, meron tayong bonus. Mm-hmm. May kasama tayong isang malupit din na millionaire na makukuhanan din natin ng knowledge. So, walang iba kundi si Fibolim. Yun. Yes. What's yes up? Grabe. Thanks for inviting. Grabe. Nakakalat yung mukha nito sa TikTok, sa Facebook, no? Nakaka-excite eh. Kasi pa ako, napapanood ko na yun. Ako din eh. Actually, nakakatawa kasi before ako mag... Ikaw din, di ba? Before ako mag-create ng content, nagbe-video na siya eh. Nag-a-ads na siya. Nagpo-promote na siya. Parang sa tingin ko, ikaw yung isa sa mga pinakauna, if not pinakaunang nagbenta ng course sa Philippines. Nag-introduce ng information right na pwede palang ibenta yung information, na pwede palang pagkakitaan yung mga trainings, yung mga knowledge na meron tayo. Yeah. Kasi syempre, pinaghirapan mo din talaga yung knowledge na gather mo, experience mo, and of course, gusto mong i-share. Pero, libre naman sa YouTube, pero syempre, mas maganda yung organize. Right, yeah, right. Diba? Tsaka ano din, parang, here's what I, kasi before ako nag-share, nag-enroll talaga ako sa mga seminars, bibili ako ng mga trainings, international, and here's what I realize eh, people who don't pay attention. And people who pay attention. Kumbaga, actually, ngayon, may seminar akong i-attend, and yung mga kapatid ng sa wife ko, ipapa-attend ko. Pero, syempre, hindi sila ganun kayaman. Pero sabi ko, sige, ganito. I'll pay for your flight, I'll pay for your accommodation, but you pay for your ticket sa event. So, what does that mean? Gusto ko ibigay sa kanila ng libre kasi alam ko makakatulong yung seminar para sa kanila. Pero, hindi kasi nila mavavalue, kailangan may pain para mas mavalue nila yung information na yun. Totoo. And that's really, kasi sa akin, sa totoo, we can share naman sa YouTube. However, dun kasi sa, there are things kasi na hindi mava-value sa YouTube lang. It should be like compiled information and, you know, this information, syempre, pinaghirapan din. Tsaka, yun, parang, and I believe that yung information of every person, dapat may free tsaka may paid. Pero, at the end of the day, people who get the most results are the ones who paid the most eh. Totoo. And that's based on experience. Yeah, ano masasabi mo doon? Hindi, ako kasi kahit talaga yung mga libre-libre, hindi ko talaga na-value. Alam mo yun, pero pag binili ko yung course, sigurado dapat tapusin ko to. Tama. Kasi lalo na hindi naman biro yung mga presyo ng mga masterclass and courses. Yeah. Kailangan talaga tapusin mo. Kasi ang binili mo ron yung knowledge eh. Sa YouTube naman, syempre, relax na relax ka, libre lang yung info, di ba? Kung talagang wala kang budget, pwede mong magtsaga doon. Pero kung seryoso ka talaga sa isang bagay, like ako guys, siguro million na rin ginastos sa mga courses eh. No? Dami ko na rin, even books eh. So same lang din naman yun, mas binavalue mo. Right. Tama yung sinabi ni Fibo. Ikaw ba? Yun yung hindi ko naiintindihan sa marami. Right. Akala kasi nila na when it comes to investment, when it comes to capital, when it comes to money, gagastos ka lang para sa business mo. Tama. Gagastos ka lang para sa scalability ng business, pag-expand ng business, pagdadagdag ng tao, but they don't realize na ang dapat una nilang pinaglalaanan ng pera is yung growth nila as a person.
Correct. Yung growth mo, yung ito yung sinasabi ko bro lagi na ano eh, na you have to be more expensive than your clothes. Tama. Kailangan ma-build mo yung sarili mo na in terms of personal development, million na rin gastos ka, pare-parehas tayo kasi aside from the fact na yung mga tao mas i-value nila yung bayad. Uh-oh. Yung bayad kasi malinaw doon ano yung matututunan mo. Yes. Hindi mo naman kayang attendan lahat ng courses eh. Pero makakapili ka ng course, makakapili ka ng program, training, seminar na alam mong akma sa sitwasyon mo ngayon. Tama. Kasi when we sell courses tayo, malinaw eh, ito yung matututunan nyo doon. Mm-hmm. Kasi we target people na alam natin na matutulungan din nung binibigay nating value. Kasi okay, ang mahirap sa YouTube, hindi mo sure kung applicable sa iyo ngayon yun. Yes. Tapos sobrang daming knowledge, it will take a lot of time for you to learn your lesson. And more importantly nga, kagaya na sinabi ni Fibo, eh, hindi binavalue yung libre. Tama. Eh, would like to add din, akala kasi ng iba, they're paying for information. But what they're really paying for is results. So what do I mean by that? When you go to YouTube, you can learn something. Okay? However, the mistake ng mga course creators is nagbenta sila information lang. What makes me different is what I'm selling to you is the chances of you achieving the result is higher through accountability, through community, through mga tools. So for example, you can find on YouTube yung mga how to set up a Facebook ad. Okay? Mm-hmm. But what I'm selling sa'yo is, okay, I'm gonna teach you, but as a bonus, I'm gonna reveal to you exactly my top 10 ads that has been working for my business, and i-breakdown ko sa'yo step by step kung bakit nag-work to, para all you have to do is to fill in the blanks and copy and paste sa business mo. Yes, yeah, kung ano yung effective. Correct. Yeah, of course. Actually, ganun din yung ginagawa ko sa akin eh. Kumbaga sa YouTube kasi, andun naman na lahat eh. Right. Yung mga tinuturo ko about crypto trading, about forex trading, nandun na, pwede mong halukayin dun yung mga libre. Pero gumawa rin ako ng sarili kong course eh. Yeah. Kasi dun, organized. At the same time, may group kami na pwede silang magtatanong, yung masasagot agad yung tanong, may mga live coaches. And, pero guys, ito ah, before that guys, kasi si MJ, alam nyo na yung istorya. Alam nyo na yung istorya ko, yung part 1 ko na panood nyo yun. Pero si Fibo, yung iba sa inyo, I know sikat na si Fibo, pero yung iba, gusto rin malaman, paano ka ba bro na gano'n? Yeah, exactly. Nag-start. Kasi sila, alam na nila story namin last time eh. O, panoorin yung part 1 ha, yung mga hindi pa nakapanood. Yeah. So, ayan, ikaw bro. Good question. No? So, sige, I'll just summarize and my story tapos. You can just ask questions in between. Okay, no? Sige. So, kumbaga, ako naman, Chinese ako, so lim. Pero akala kasi nila, yung serious type kasi, negosyante. Pero may isa pa, kuripot, no? Yung dad ko, kuripot side. So, hindi sila negosyante. So, I grew up in a middle class family. Actually, lumako sa squatters area. So, yung naging environment ko is iba talaga. Alam mo, pag lumabas mo, yung mga tambay, tapos hihingi ng red horse sa'yo. Ganun yung, ano. Ganun yung so, vibe. Up until now, I'm still trying to break that belief kasi for the past 20 plus years, yun na-instill sa akin eh. And that became the truth sa akin. So anyways, but I knew na for entrepreneurship ako, kaya I have a bias ano for entrepreneurship. Kasi for me, entrepreneurship is a calling. Hindi, I don't do business to make money. But I felt it na when I was still young, but I didn't understand it. Dun ko lang siya na-realize nung lumaki na ako. Kasi maraming ginagawa, nagbibenta ng kahit ano eh. And I'm sure sa audience natin, marami din gano'n, no? Nabibenta ng sticker, nabibenta ng ako kasi mga junk foods binibenta ko, yeah. Whatever, no? Pero yung kita ko, binibigay ko lang sa mom ko. So, ngayon ko lang realize, ito's a calling talaga when I was still young. But anyways, yung first talaga na business na, alam mo sinabi ko na, mag-all-in ako, was network marketing, no? So, pare-pares tayo! Okay. Talaga training sa networking. This is totoo, like, siguro paglaki ng anak ko, sabi ko mag-network ka. Oh, sabi invite mo siya, si Marvin, si ano, mag-join yan. Bibigyan kita ng script, ha. So, tito, sige lang, tito. Ano ba? Left and right. Binigyan mo ako ng idea. Basta sabihin ko sa'yo, bro, i-reject mo ba yun? Ano ka ba? Papumuntahin ko si Scarlett sa inyo, ha. Ganun, ano? May left and right na agad. Doon talaga ako. Even may parang yung utang na loob ko, nasa MLM pa rin. Kasi, di ko ma-explain eh. Like, ganito bro ah. I've already attended events. I've spent siguro around 5M9 in courses, events, masterminds. Pero 80% of the personality development, natutunan ko siya sa MLM. Mm-hmm. So parang sabi ko, grabe no, parang binabayaran ko to, pero alam ko na to sa MLM eh. Yeah. But
during that time, hindi, no one values it. It's for free. And alam mo yun? Yes. It's crazy. Anyways, so from there, I made my first 6 digits sa MLM. Parang I was 18 back then. Nag-invest ako sa isang traditional business na lugi. And balik ako sa start. Nag-benta ako insurance, benta ako ng kahit ano. And maraming pinasukan. Akala ko kasi, yung magpapasabog sa akin is yung the next thing and the next thing and the next thing. But what I realized is the reason why I'm not succeeding is I did not have the skill set to market and sell. And, kasi introvert ako. Mm-mm. And you know, I even remember na magbigay ako mga flyer sa mall, sa real estate, tapos mga 3 million yung condo. Sabi ko, yung pay-in ko nga 4K, wala kang pera yung mga tao. Ito pa kang 3 million. So, alam mo yung, ano, but I didn't have the skill set yet to market. And I made my first million doing affiliate marketing. Affiliate marketing is selling other people's products and making a commission in return. Pero doon kasi ako natuto paano mag-ads, paano mag-write ng copy, paano mag-create ng ad, paano mag-run ng ads, ganun. Mm-hmm. Yun yung first skill set ko eh. That's how I made my first million. I started selling physical products. Kumbaga, after I learned that skill, any business, kaya ko nang pasabugin. Parang ganun. So, however, at 22, I already have multiple millions in my bank. I was so happy. Sorry, baliktad. I was happy in a way na maraming pera, but I was unhappy because may kulang. Mm-mm. And then yung kulang ko is, I wanna speak and train. Okay? Oh. And that speaking and training, na-discover ko siya when I was in MLM. And dun ko rin realize na for people na sabi, ano ba yung passion ko? Ano ba yung gusto ko? The reason hindi mo pa alam kasi you have not tried a lot of things yet. Mm-hmm. Right? And dun mo kasi ma-discover eh. So, that was when, 22 years old, sabi ko, I wanna become a speaker. I don't care if I'm broke. I don't care if I will go broke becoming a speaker, but this is what I wanna do. Grabe. Kasi kung titingnan natin, yung mga tao, takot silang magsalita sa harap eh. Mm-hmm. No, karamihan na, hindi ko sasabi lahat. So, nakakatawa kasi si Phoebo, yun yung gusto niya talagang gawin. Mag-talk sa harap. Kasi ako before, hindi naman ako ganito magsalita eh. Paharapin mo ako sa... Ikaw ba, bro? Tao, bro? Ikaw ba, bro? Is it something na gusto mo din? Or wala lang choice? Hindi, bro. Yung totoo. Ang gusto ko talaga is yung nakakapag-share ako. Yung pag may natatouch ako, nakikita ko sa mga tao na... I get it. It's not being a speaker, but just to share. Yes, bro. Kasi takot-takot talagang humarap sa maraming tao. Nag-start ako sa MLM din eh. Right. Nung unang-unang medyo biniktima ako ng tito ko, hindi ko makakalimutan. No? Siya daw magpe-present, sama lang ako. Tagadala ako ng laptop niya. And then mamaya-maya, bigla niya ako sinurprise na guys, ang magpe-present ng ating product for today ay si Marvin. Nandun ako, bro. Nanginginig talaga ako sa takot. Alam mo yung nagbubutil-butil yung pawis ko. Yeah. Kasi hindi, takot talaga ako magsalita sa harap ng tao. Kaya yung sinasabi ni Phoebo kanina na MLM, network marketing, I know yung iba sa inyo nagre-react. Naku, sumali ako dyan before, hindi ako kumita and all, maraming violent reactions. Pero ang pinag-uusapan namin dito is the training. Okay? May okay na MLM na networking company, meron din hindi because sa ganda ng system niya, no, ginagamit siya ng mga scammer, di ba? Even sa crypto, ganun din. Maganda ang crypto, ginagamit sa scam. Ngayon, pinag-usapan namin dito, yung nakuha namin, guys, na training before. Right. Na hindi naman namin nakukuha sa iba at hindi naman namin natutunan din sa school. Right. So, yun yung nag-trigger sa akin, no? Kaya kung tinatanong ni Brother MJ kung ine-enjoy ko ba talaga yung speaking, na-enjoy ko na lang siya noon. Ngayon, ay noon, hindi pa kinakabahan ako. Gets. Right. And then, nung nakikita ko na yung mga tao na parang nakakatch nila yung ano ko, yung mga sinasabi ko, and then may nagte-thank you sa akin dahil daw yung sinabi ko nung sa seminar na yun, na-touch daw yung lives niya, nagbago yung mindset niya. So yun yung mga na-enjoy ko na. Kaya ngayon, pag tinawag mo ako sa rap, hindi mo ako mapipigil talagang magsasalita ako to share eh. Exactly. That's why ang sarap din itong ginagawa natin ng podcast because mas malaki yung reach eh. Seminar ka, 300, 1,000 na tao manonood. Pero pag ganito, bro, ilan yung mga views na yun? Exactly. Ang sarap mag-share. Ikaw, bro, ikaw, ang galing mo magsalita. Ako, bro, same tayo eh. Dumating sa point na hindi kasi kami kakain pag hindi ka nagsalita. Hindi ka kakita pag hindi ka nagsalita. And the mindset is, you have to learn. There's correct. Wala kang choice kundi matuto. Tama. Until, naging goal na siya. Until, na-in-love na ako. Kumbaga, parang kagaya mo, parang introvert, nakakaya, ayoko umpisa, eh. Umpisa. Tapos talagang kinakabahan ka lagi. Nagsimula siya na para siyang trabaho lagi. Yes. Na kailangan mong pilitin yung sarili mong kumausap
until kagaya mo, na in love ko na doon sa reaction. Yes. Na in love ko na doon sa may nagte-thank you sa iyo, may natututo. Tama. So for me it's really reframing it na you're not doing this to be a speaker. Right. You are doing this to actually help people and then lumaki na lang nang lumaki. Yes. Right. Would like to add din kasi ganoon naman ako, I'm not a born speaker. Akala kasi ng iba para maging speaker, para maging content creator dapat you know born na siya. Yeah. Sa MLM ko siya natuto paano magsalita, paano mag-ano. Syempre gusto ko lang kumita dati. Mm-hmm. And nung gumaling ako, doon ko na realize, walang sarap pala nito. Doon ako na addict. Yes, at saka habang ginagawa mo siya ng paulit-ulit doon sa mga nanonood din ng mga gustong maging content creators, guys, napapractice siya na damihan mo lang, mag-shoot ka na mag-shoot na mag-shoot, makikita mo na gumagaling. Kasi lahat naman kami, hindi naman kami talaga marunong at magagaling magsalita noon. Ngayon, dahil lang sa practice, sa dami ng videos na ginawa na natin, sa dami ng presentations. Right. Well, right. Nagtanong ako sa'yo kasi gusto kong ma-realize ng audience natin na even if magkakaiba tayo ng upbringing, magkakaiba ng simula, magkakaiba ng naging career path. Correct. Kasi kayo galing sa networking. Ako hanggang ngayon nagne-network. Yeah. The difference lang is, nag-start ako ng sarili kong company because I know the concern. Yun. Bro, same story. Majority, hindi ko nila lahat, majority ng kakilala kong successful, lahat halos galing sa networking. Hindi nila binabash. Right. Hindi. Majority. So, ang thinking ko, there's a huge value we can create in network marketing. Pero nga, ginagamit sa scam. Kaya naman ako, kahit nakakapagod, kahit mahirap, tinuloy ko yung networking journey ko. Nagsimula ako ng sarili kong company. Yun. Yeah. So, ngayon, alam mo na eh. Oo, kasi ako ngayon, tahimik yung company ko eh. Hindi siya masyadong maingay kasi ang focus ko, education. Right. Ang focus ko is creating value. Walang pakitaan ng pera. Pakitaan pogi. Walang value. Right. Would like to add din, sa mga ano kasi, feeling ko ah, ito, sa mga nagbabash ng MLM, it's either they have the wrong mentality or mali yung pina-understand sa kanila. Kasi karamihan sa kanila, sumali tayo para kumita. Ideally, parang mag-invite ka lang isa sa right, wala ka nang gagawin, kikita ka, nayayaman ka na. Well, that's the problem. Yun yung ano, di ba? That's the problem, how they frame it. Yun nga yung binabago ko, how you recruit. Ayoy. Kasi ang thinking lagi, how you end something is how you start. Tanya. Kung paano mo tatapusin yung deal is, paano mo masusustain din yung deal is how you open the deal. How you start the deal. Kung umpisa pa lang, lagi sinasabi kasi, pangako langit lupa dyan eh. Totoo. Wala kang gagawin. Isa lang salip. Isa lang salip. Pari, yama ka dito. Pari, grabe. Tanya-kanyang trip kayo, mga kuya pa eh. Kuya. Yayaman ka dito, kuya. Isa lang sa left, isa lang sa right, kuya. 99% effort ako, 1% effort ka lang. That's bullshit. That's wrong. Yeah, kasi in so many ways, lahat tayo, we're doing 100% effort. Even here, in creating value. Galing pa ng Cebu to. May mga pinagkakabisihan tayo eh. Yes, pero in this moment, we decided to create value for the people. So yes. it's just simply having an objective. Yun yung purpose nito eh. Kasi ang nakikita ko dito, meron tayong belief na sinimula na magkakaiba. Mm-mm. I wanna dive into one thing you said. You believe that entrepreneurship is a calling. Yeah. Ako hindi. Right. Pero di ba, yung paniniwala mong yon nakatulong sa'yo. Correct. Yes. Yung paniniwala naman na sa akin na, teka, pwedeng matutunan ng entrepreneurship, nakatulong din sa akin. So I wanna dive in sa belief systems na to. Mm-hmm. Kahit pala magkaiba tayo ng paniniwala, pwede tayo lahat yumaman. Right. So, anong belief mo doon? Correct. Totoo. Well, ako kasi guys, ganito lang ako kasimple. Hindi naman ako nag-start as a businessman talaga. So, employee mindset ako nung nakagraduate ako eh. Na-realize ko lang na, teka muna, bakit parang ganito yung hirap ko dito, 8 hours a day, nata-traffic ako umaga, tapos ito lang yung kinikita ko. And then, nakikita ko yung mga relatives ko na entrepreneur, ang gaganda ng buhay, nabibili nila lahat ng gusto nila. So medyo na-expose ako sa environment na ganun. And ang sabi ko lang sa sarili ko, gusto ko to. Mm-hmm. Gusto ko yung ganitong buhay. And yun yung reason bakit ako naghanap pa ng mga part-time na pagkakakitaan. Right. Gusto ko talaga maging negosyante. Wala naman akong ipon, hindi ako makaipon kung nasan ako nun. So nangyari, since nga namulat ako, naghanap ako ng mga mentors. Yeah. Which is nagkataon na yung relative ko, tito ko, dad ko, nagbi-business din. Yeah. So,
sinisilip ko, teka muna, bakit ito yung path ko magiging ang employee ko? I'm not against employment, ha. Gusto ko to, gusto ko maging negosyante. So, ang sinilip ko, paano maging negosyante? Ngayon, inadapt ko na lahat ng mga tinuturo nila, ng mentors ko, ng mga ibang tao. Eh, kulang na naman ang experience ko, hindi kasha. Gets. Right. Kailangan makuha ko, kung pwede lang nakawin, bro, eh. Yung mga knowledge nila, lahat, kihigupin ko talaga, eh. Bluetooth. Kasi yung gusto kong maging. Oh, yun yung naging belief ko. And nag-stick lang ako doon. Ang maganda doon, na-enjoy ko. Because na-enjoy mo rin yung income, susunod na yun, eh. Right. Diba? Pag nakuha mo yung mindset, yung resulta, yung income, susunod na. Basta i-enjoyin mo lang. Kasi pag yung pilit, no, pag napipilitan ka na dahil pera, walang mapupuntahan. Like kunyari, ito, nag-i-enjoy kaming tatlo. No? Kumbaga, nag-share kami ng knowledge namin. Pero dahil sa pag-share namin na yun, hindi mo alam kung anong nararating. Mm-hmm. Hindi mo alam kung anong naaabot or kung sino mga negosyante pang nakikinig sa amin ngayon na gusto rin makipag-collaborate sa atin, mm-hmm, gusto rin makipag-business, makipag-partner sa amin. So, hindi yun ang habol namin, pero yun yung na-attract mo. Dahil nga yung mga tao, sabi nga ni MJ kanina, no, kung sino yung mga sinasamahan mo at mga taong katabi mo at lagi mong kasama, ganun rin ang mangyayari sa'yo. Ngayon, kung bilyonaryo to, milyonaryo ko, gusto ko maging bilyonaryo. Yeah. Right. But do you believe that it's a calling or it's a choice, yung pagiging negosyante? Feeling ko, bro, yung sa paniniwala mo ako, bro, ah, feeling ko ito para akong tinawag, eh. Mm. Kasi hindi naman to something na meron din touch na, alam yung nararamdaman ko na parang ito yung ano ko, para akong tinawag sa ganito. Yeah, yeah. Na parang responsibility mo na mag-share sa tao, hindi mo pwedeng itago lang yan. Right. Parang in a way, same. Calling siya for gets. Me. Na in a way na, gagamitin kitang tula na mag-share ka sa tao. Hindi ko binigay yung talento na yan sa'yo para solohin mo lang, mag-TikTok ka na mag-TikTok dyan. Pero tinatawag kita para i-share mo. Gets. Yeah. Oh my gosh, I got goosebumps. So may ganun feeling ako, eh. Kasi, may ganun akong feeling, eh. Similar, eh. Parang hindi ko maintindihan. Kasi ganito, akala kasi nila, content create, pag mag-content ka, karamihan kasi gusto mag-content para gusto yumaman. Eh, or sumikat. Or sumikat. Alam mo yun, parang, uy, mayaman na si Kong TV, content din ako, mayayaman ako katulad sa kanya. Pero sa akin, you know, I just do it kasi, you know, it's a calling na, iba-iba nga. Pero para sa akin, yun yung nangyayari sa akin. But would like to, would like to ask this question kasi we talked about entrepreneurship, no? And meron akong own belief din. Here's my question, do you have to be an entrepreneur para yumaman? Or you can still be rich even if hindi ka entrepreneur? Kasi yung point of view ko naman dun is, as an entrepreneur kasi, there are skill sets. Like for example, you have to be a visionary ka talaga. You have to, alam mo yun, parang, and not everybody wants to be an entrepreneur, but they wanna be rich. They wanna have financial freedom. I have my thoughts, pero tanong ko muna sa inyo, tapos from there. Yes. Ako personally, sagutin ko na. Sige. Personally, yes, pwede kang yumaman, and depende kasi yan kung ano yung definition mo ng mayaman. For me kasi, when I say mayaman, iba yung mayaman sa may pera. Okay. Gets. Right? Pag sinabi mong may pera, maraming pera. Uh-oh. May pera siya, yeah. This person can spend. Pero hindi pa rin siya masaya. Right. Hindi siya masaya sa spend niya. Gumagasto siya para ipakita sa iba na mayaman siya. Every purchase has insecurity. Tapos walang freedom. Right. May pera yon, walang freedom. Tama. Para sa akin, pag sinabing mayaman, I don't care kung anong sasabihin ng tao sa binili ko. Basta bibilin ko to kasi gusto ko siyang bilhin. So for me, yung mayaman means freedom. Right. So that definition of mayaman, for me, sa negosyante yun. Okay. Entrepreneurship lang makukuha yun. But here's the catch. You have to understand then, you have to have self-awareness. Are you good to become top one? Pang top one ka ba o pang top two ka? Are you a top two person? Are you a top three person? Mm-mm. Are you a top five person? Kasi, bro, aminin nyo na. Ewan ko, ha? Ewan ko kayo. Meron akong mga tao na iniwan ako na alam kong yayaman siya sa akin if they stayed top three, top four, top five. But because of their ego, na gusto nilang magtayo ng sarili nila,
wala na sila ngayon. Ah, maraming ganyan. Mahirap na sila ngayon. Maraming. Kasi bro, hindi nila alam, hindi nila naiintindihan, akala nila na tayo sa tuktok pera lang. Right. Yes, we get the money. Mm-mm. But we get the money from the responsibility. Mahirap sa tuktok. Kaya nga tayo may ganito eh. Correct. Kasi sa field ko, sa kumpanya ko, ako na yung nasa taas eh. So pag kailangan ko ng support, kailangan ko ng clearing, si Lord na lang nakikita ko. Kumbaga, si Lord na lang ang ko. Hindi na ako networker na, may-ari na ako ng sarili kong kumpanya. Hindi na ako networker na upline, tulong. Hindi, pipikit ka Lord, upline. Si Lord na yung upline ko. And mahirap sa tuktok. Actually bro, sabi nga nila, sabi nga ni John Maxwell, diba? If you're the top, ikaw daw yung top ng class mo, you're in the wrong class. Kasi wala ka na matututunan eh. Hmm. Parang yung sinasabi ni Brother MJ kanina, no? Pero yung question kasi ni Fibo kanina is, yung eto lang ba yung way natin para yumaman? Hmm. Marami kasing mayaman eh. May pinanganak na rin ng mayaman eh. Hmm. Rich kid nga tawag doon eh, diba? Na galing sa parents. Meron ding yumaman sa employment. Di rin naman natin yan ma, diba? Kumbaga parang may mga yumaman din ng mga CEO because of employment. Right. Meron ding yumaman sa pagne-network, may yumaman din sa pagda-direct selling, e-commerce, pagiging artista. Right. Iba-iba yung way, pero tama yung sinabi ni Brother MJ doon. Right. Na depende sa iyo kung anong klaseng yaman yung sa iyo. Exactly. It's either pinapakita mo yan. Ang stressful kasi nun eh. Right. Yung bili ka ng bili, tapos dahil nga lang na gusto mo makita ng iba. Right. At the same time, yung pangalawa is mayaman ka because nai-enjoy mo yung pera mo. So, the reason I asked that question, kasi meron akong point of view. Okay, ito yung belief ko. So, para sa akin, not everyone is for entrepreneurship. Pero meron kasing tinatawag na intrapreneur. Okay? So, entrepreneur kasi is someone that is out of the business. An intrapreneur is someone who is excellent inside the business. And for every successful entrepreneur, may kailangan talaga na intrapreneur. Alright? And some people call this the visionary and the integrator. So for example, Steve Jobs is an entrepreneur, pero what's working inside the business is si... sino yung part na yun? Nakalimutan ko tuloy yung ano niya. Si Wozniak. Steve Wozniak. Yan. Mm-hmm. Si Bill Gates and si Paul Allen. Mm-hmm. Ba? Basta marami pa, iisipin ko pa, i-remember ko pa. Pero yung nakikita, yung sikat usually is yung entrepreneur. Mm-hmm. Pero there is usually an intrapreneur kasi dapat may outside-inside yan eh. Entra, outside, intra-inside. Yeah. So, kumbaga, para sa akin, I won't be a successful entrepreneur without my team, yung mga intrapreneurs. Exactly. And I call them intrapreneurs because sabihin natin, ito yung employee, ito yung intrapreneur. In employee kasi you get paid fixed, you know, you just mag-ano pa lang. But an intrapreneur thinks like an owner, but you're an employee of the business. But you think like an owner, but you're rewarded like a business owner. So what happens sa akin is yung management team ko, I treat them like a business owner. So ibig sabihin, I give them a profit share. If they hit a certain target, may profit share sila. So, kumbaga, when the business grows, their income grows as well. However, a lot of people gusto yumaman, pero if you wanna become, ganito kasi, I have may employees, may intrapreneurs, which is usually intrapreneurs, these are the management team, these are the people who's making decisions na hindi pwedeng, you know, nag-e-encode ka lang tapos gusto mong yumaman. Dapat ikaw yung nagde-decide din for the business. Kumbaga, if you wanna become an intrapreneur, you should either help the business make more revenue or help the business decrease its expenses. Uh-oh. So how will you get compensated if you're not even contributing to that? Ano? Correct. So what I'm saying is, you can still be rich. Kumbaga, you can still have the financial reward as a business owner without experiencing the risks. Mm-mm. And all you have to do is, how can you contribute to the business to the point na pag-aalis ka, mamamatay yung negosyo. That means, the business, kumbaga, yung contribution mo sa business is so critical na they're now willing to pay you as much. Kasi yung value mo is like a business owner. Totoo yan. Yun yung sinasabi ko kanina. Totoo yan. Na kailangan ikaw naiintindihan mo na pang-support ka. Oo. Pang-support ka. Kumbaga si Michael Jordan, may Scottie Pippen. And masaya si Scottie Pippen doon na kahit si Jordan yung sikat, alam niya yung place niya. Alam niya nag-contribute siya doon. And he feels mayaman din. Kumbaga kung guys, yung talaga. Pinag-uusapan, di ba? Kung ano yung pinag-uusapan. Right. Kasi ang mahirap yayaman talaga. Ang mahirap sa iba, you can be a good entrepreneur. That's the term you're using. Yeah. You're a good entrepreneur. Yeah.
pang-support ka dun sa loob, pero naisip mo na ikaw yung maging entrepreneur. Correct. Yun yeah. yung common error na nakikita ko sa lahat kasi dapat alam mo sa sarili mong pang dun ka. Yes. Kasi one major example, my vision for me, I want to go to the billions. Mm-hmm. Right. Yun yes. yung goal ko eh. So itong team ko, alam nila na dun kami papunta. Right. Yes. So pag pumunta tayo dun, kasi na may 100 million ka dun. Yes. May 200 million ka dun. Kasama sila dun. Kasama ka dun. Part ka nun. Yes. Kaya nga ako, when I do content, most of the time, I make my leaders, my media team feel na they are part of this. Mm-hmm. Na yung credit, binibigyan ko sila. Kasi, kailangan maramdaman nila na part sila nito eh. Tama. Kasi mahirap nga sa iba, yun nga, pag inatake ng ego, which is yung topic natin before eh, yung personal development eh. Pag yes. inatake ng ego, kaya ko din yun eh. Tama. So, aalis sila, magtatayo sila ng kanila, sana maging successful. Hmm. But most of the time, hindi yun ang nangyayari kasi bagay sila dun sa loob to support the whole business so we can build something bigger. Yes. And madalas yan nangyayari, brother, sa mga MLM eh. Yung mga nagiging top na sila, lumalaki yung ulo, nagtatayo ng sariling company. Tapos nagiging scam. Nagiging scam tuloy kasi gusto nilang mabawi or makalikaw ng pera. But going back dun sa sinasabi ni Fibo, no, yung feeling of mayaman din, I'm talking to business owners. Dapat din na parang ipa-feel sa mga employees na hanggang dito lang ba kami? Kasi like ako, nung employee ako, parang feeling ko, eto na lang ako, hindi na ako mag-grow dito. But doon din sa mga employee na gusto rin talagang yumaman, kailangan din guys na meron kayong sariling, ang tawag doon? Intuitive ba yun? Parang something like that intuition. Na. O intuition na gumagawa ka ng way para mag-increase yung value mo. And yung expertise mo. And lagi ko to nababanggit sa ano ko, medyo yumayaman na nga tong videographer ko. Kasi ang sinasabi ko sa kanya, brother, ito yung pag-i-edit mo. And ito yung expertise mo dyan. Pag nag-grow ka pa, ginalingan mo pa, nag-add ka ng mga matitinding effects, syempre, yung value niya, nakikita ko. Mag-i-increase din ako ng payment. And lahat ng mga deals and projects, may commission ka. So in a way, kasabay mo siya sa pagyaman. And yun yung medyo hindi din alam ng ibang business owners eh. Na o, babayaran lang kita ng 15,000. Wala kang mga bonuses and what. Paano pag gumahataw? Paano pag gumagaling yung employee mo? Dapat you know how to reward them eh. Para kasabay mo sila talaga. Yun yung masasabi mo na, katulad na sabi ni Brother MJ, kasabay kitang yayaman. Hindi lang ako as a businessman. Partner kita. Right. In a way, business partner kita. Right. Yeah. Parang ano, pag nasa labas tayo, natatawa ako minsan. Ako, sorry ah. Hindi naman sa judgmental. Pero as a content creator, masarap na nakikita mo na yung mga editors mo, yung mga cameraman mo, pagtingin mo, ganda ng sapatos. Nakabalansyaga yan, pari. It's you know, it's making them feel na may napupuntahan. Kasi para pag lumabas tayo, kahit may hawak silang camera, hindi sila mo ang cameraman. Yeah. Oo, oh, yeah. Diba? Yun yung sense of, nagagets ko eh. Right. Yung sinasabi ni Fibo, it's entrepreneurship. Para sa akin, that definition na intrapreneur makes them have what we call ownership. Correct. Yes. Yeah. Would like to add din, marami kasi gusto mga entrepreneur and nag-a-apply sila sa mga big companies. So here's my personal advice lang. If you really want na yung yayaman ka, as an entrepreneur, work with small businesses. Alam mo bakit? Because yun yung pinaka makapagbigay ka ng malaking value. Tsaka ganito, sa mga paglaki big businesses kasi, syempre, encoder ka lang, ano ka lang, hindi, syempre yung contribution mo. But most people choose a big business kasi alam mo yun, you only work one thing. Tama. Ayaw kasi ng karamihan na, uy, assistant kita, ikaw mag-i-email, ikaw mag-ano. But what happens, for example, yung team ko, right now, siya na yung marketing manager ko. Nag-email siya, nag-HR siya, kahit anong pinagagawa ko niya dati. Kasi, ano, di ba? You don't need a big team when you're starting. Uh-huh. Kumbaga, siya lahat ng departments. Tama, but what happens is, etong taon to nag-grow eh. Dito siya nag-grow, but without the risk. Kasi, kumalugi yung business, you're still getting paid eh. Mm. Diba? In relation doon sa sinabi ni Fibo, diba? Sinabi rin ni Jack Mayan, bro, eh. I believe so na pagka daw papasok ka doon sa mga small business owners, kasi pag yung ando na yung mga big companies na wala ka na matutunan eh. Yeah. Kasi built na, yung system is susundin mo na lang. Pero pag pumasok ka sa small business, alam mo yung mangyayari, alam mo yung struggles, challenges, kasabay ka sa pag-boom ng kumpanya. Exactly. No? Kaya nakakatuwa din siya. Galing. Nakakatawa yung ganito guys, we are actually learning from each other. Na para siyang nagiging ano no,
nagiging mastermind session na part kayo. Tama. Yes. What we're trying to ano no, to do here, it's us sharing knowledge. Correct. Tapos sila naman nagbe-benefit. Tama. Pero may wala tong ano bro, ha? wala kaming pinag-usapang topic sa mga nanonood na oh, ito yung topic natin ngayon. Wala. Actually, ganito yung sistema. May part to dapat kami ni Marvin. May part to kami. Tapos sabi ko, bro, part to tayo. E, aalis na siya bukas ata, di ba? Magja-Japan ako eh. Magja-Japan sa na. 20. Oh. So, ako, pwede ako ngayon. Okay, punta ako dyan. It so happened na may usapan din kami kasama yung ibang mga influencers din na magtitingin naman ng suit. Mm-mm. Kumbaga, binibigyan nila ako ng introduction sa mga hilig nila. Ini-intro ko naman din sila, try nyo, ano ito experience, ganyan. Kasi itong si Fibuli, mayaman to eh. Kaya lang, nice. Kuripot eh. So, tulungan nyo akong pagastusin natin to. No, I'm just super happy he's here, super happy that, you know, everyone's thank you, here. Thank you, salamat bro, salamat for thank being you din here. For, you know, invite ayun, as well. In-invite niya siya. Siya naman, ini-invite din niya ako magkita kami. Sabi ko, why not? Dito na tayo. Share na tayo sa tao. Natawa ako. Sabi, nag-chat sa akin si Fibo. Sabi sa akin, bro, sama na natin si Marvin sa Common Suits. O sige bro, pag, mas maganda nga yun eh, para masaya. Sabi mo naman, nag-chat ka sa akin, bro, sama na natin si Fibo sa podcast. O sige! Kasi mga pinag-uusapan namin dito is mga experiences namin. Nakakatawa lang, no? Kasi natural lang to, no? Kumbaga, kung anong naririnig nyo sa amin, authentic, even walang camera, ito na yung mga kwentuhan namin. And bawat isa sa amin, may napupulot kami. So, ang difference lang, yung mga napupulot ko ngayon kay MJ at kay Fibo na papanood nyo ngayon. Mm-hmm. Diba? Kasi minsan, kami-kami lang nagsisharing. Yeah, eh. Yeah. Pero mm-hmm. nakakatawa. Damihan pa natin to, ha? No? Yeah. Yeah, exactly. Diba? Kasi nakakatuwa, guys. And kung meron kayong mga natututunan at gustong matutunan, huwag niyong kalimutan na mag-comment. And kung may natututunan kayo ngayon, don't forget to hit yung like button, ha? Click here. Ayan. Click here. Click here. Wish. Kakanta ba tayo? Click here. May mga gusto ba kayong i-promote na channel or course yeah, or of course. What? Batiin ko muna si Top Trader, ha? Isa sa mga malulupit na academy. No, si Topi nandito rin. Topi Dakanay, yan. Yes. PM niya lang. Yan. Sponsor dyan, bro. Top Trader. Yan, yan, yan. Yeah. Ikaw, bro. So, ako, bro. Guys, please check us out. We actually did a vlog about this. So, habang nagpa-podcast tayo ngayon, na ipopost sa channel ni Marvin. So, ito na yung pinapanood nyo. We are actually vlogging about this. Nice. So, you can check MJ Lopez sa YouTube. You can check MJ Lopez sa TikTok. Sa podcast, it's Principles by MJ Lopez. Sa Facebook, it's MJ Lopez. And magkakaroon po tayo ng masterclass actually to be released. Sali ako dyan, bro. September, ha? Of course, of course. Okay. I'll be attending Tony Robbins din kasi September 1st week. Yeah. So, pagbalik ko, doon natin i-release yung masterclass. So, start na tayo ng enrollment. Okay lang yung promote, bro. Yes, bro, lahat. So, you guys can visit mjlopez.ph/masterclass. And doon yung makikita yung mga information. Because I was actually inspired, bro. Na-develop, actually, alam ko na to. Dati ko na tong binibenta. Na-realize ko lang, yung huli kong webinar and masterclass, 2020 pa. Mm. Tapos nung nag-meet tayo sa Dennis, yeah. Usapang masterclass, usapang courses, sabi ko parang, for how many years, nag-focus ako sa creation ng content, hindi ako nakapag- offer ulit ng training. So ngayon binabalik ko tong masterclass in preparation for the big event na in the future na face to face. Nice. Parang UPW style. Yeah. Guys. So yeah, guys, tayo. Kita-kita tayo doon, pupunta ako doon. Yeah. At least makakatanong tayo diretso kay MJ, no? Yeah. So ikaw, brother. Yeah. Sa akin naman, you know, nothing for sale but just go to my Facebook, YouTube, social media, just type Fibo Lim and I release contents doon, you know. I just do that for free. No strings attached, just because, ko alam yun, again, it's a calling, it's a way for me to express, and yeah, I'm really, all I'm asking is just comment and share your biggest takeaways, share your transformation, kasi sa amin lahat, yun kasi yung hinahanap namin, yung pag-transformation ng isang tao, parang, alam mo, yung sobrang priceless, so yeah, feel free to message us, share your transformation. Speaking of transformation, oho. Ito yung tanong ko sa inyo, no? Okay. I wanna dive in. Kasi magkakaiba tayong story about creating value. Mm-hmm. One thing na nakita ko sa mga sobrang yayaman, kaibigan ko, kakilala ko, mga na-mentor ko, mga mentors ko din. Pag tinanong ko sila,
how do you sustain your business? What makes you happy? What makes you fulfilled? Lagi na lang sinasabi, contribution. Mm. Laging pagtulong. Correct. And naaalala ko lang, nung una tayong nag-meet, buong bibig mo yun eh. Oh. Kikreate ako ng content kasi para sa audience natin. Oh. Yun yung lagi eh. That is why I love collaborating with you eh. Kasi it's I can sense, I can feel sincerely na teka, ginagawa natin to not for the money, not for anything, just for the love of these people. Tapos na nag-meet din tayo, nung nag-start ka kasi, you started selling the information. Yeah. Now, Tingnan mo to ha. Pinagkakakitaan mo before, yung selling ng training, now you enjoy giving it for free. Yes. Anong meron sa pagkikreate ng content? Why are we so in love with this? Ako kasi, masarap talaga yung feeling eh. Addictive siya eh. Diba? Parang every time na meron kang topic kunyari na shinare sa tao, mapapansin mo sa comment section, lalo na sa TikTok, na sobrang dami pang topic na gusto nilang malaman. Ibig sabihin, ang daming tao na gustong matuto na hindi makatch o hindi nila alam sa nahanapin yung mga knowledge na yan. Right. And blessed tayo, bro, kasi ginagamit ka as a tool eh. Diba? Ikaw yung napili. And when sa'yo dumadalo yung blessing, matik na mabibless ka. Ikaw yung dalo yan eh. Diba? Ako, ang prayer ko palagi, guys. Pag nagpe-pray ako, hindi yung, okay, ano, sana ganito, bless mo. Hindi. Ang sinasabi ko lang, use me as a tool to bless other people. Yeah. Matik na. Magugulat ka na lang sa feeling. Magugulat ka na lang sa blessing. Yeah. Di ba? Mm-hmm. Parang ang sarap ng feeling. And may mga tao na nanonood sa'yo na alam mong nagbabago yung mindset, yung buhay. Right. Na hindi nila naririnig sa iba. Yeah. And kahit hindi mo ako bayaran sa mga ganito, bro, gagawin ko to ng gagawin kahit everyday at hindi ako napapagod. Yeah. Kasi masarap siya sa feeling. Correct. Yun yung hindi nyo guys, hindi nyo ako mababayaran talaga. Kahit magkano yung offering sa akin, libre namin gagawin to because we love yung ganito. Mapapansin nyo yan pag pilit yung mga sinasabi ng mga tao na parang sobrang, alam mo yun, yung parang hindi, mafe-feel mo yung hirap explain. Kusa siyang lalabas sa bibig mo because you love kung ano yung sinasabi mo. Mm. At galing sa experience. Hindi rin sa yung latag na parang organized na parang inano mo pa, sinulat mo pa, ito sasabihin ko. Hindi. Right. Kasi eto na yun eh. Walang halong editing, walang halong ano. Kung ano yung tinuturo ni MJ, ni Fibo, galing sa experience. And mahirap to. Mahirap makatch yung ganito. Mahirap ipeki ito. Yeah. Right. Exactly. Because natural siyang binibigay sa tao. And sana, no? Hindi rin kami nanghihiling ng appreciation na ma-appreciate yung ginagawa namin. But, kumbaga, meron lang ikaw isang matutunan. Bayad mo na exactly, sa amin yun. Exactly. Bayad mo na sa amin yun. May isa ka lang na na-capture, okay na yun. How about you? Yeah, same. I mean, di ko, it's very weird, no? Kasi for most people, parang, para makatulong ka. Alam mo yung sobrang cliche, parang cringy na. Nakakaino na. Ano ko tulong? But, comment ko dyan, di na, makatulong. Diba? Like, and, yeah, kasi sa totoo lang, hindi naman lahat ng entrepreneurs willing to share. And it's not, I don't blame them. It's just that, we're just blessed na this is our way of becoming happy. For most people, becoming happy is spending, you know, what they have. Sa atin naman, sharing what we have is happiness sa atin. And I'm just happy and blessed na this is the kind of attitude natin na nakuha. Yes, brother. Yeah. And imagine, yung mga nanonood ngayon, bro, na gusto din nila tong gawin. Gusto rin nilang makaabot. Ano na to eh? Domino effect eh. Yeah. Diba? Ikaw, bro. Saka, bro, doon sa mga tao kasi na hindi pa nila afford yung mentors, pwede kasi silang magtiyaga talaga dito eh. Yun yung, wala eh, gusto nila. Gusto nilang bumayad, gusto nilang umaten, pero wala pa. They can actually get information from our content for free and then earn from it. Yes. From there, unti-unti eh, magle-level up na yung buhay nila. It's ang pananaw ko sa buhay, bro, ganito. Dalawa kasing klase yung creator. Yung content creator. Yung gusto lang sumikat at gusto talagang mag-contribute. Yes, tama. And
Alam mo yan, bro. Alam mo yan. And mafe-feel mo yun. Mafe-feel mo yun eh. Kung right. yun ba yung for always, income. That there's always an agenda, di ba? Parang tayo, o tara na, umihi lang tayo, tapos o tara na, upo na. Wala nang, oh, paano tayo magte-trending? Paano tayo? Hindi na. It's just that, okay, let's have a meaningful conversation right now. Let's have an authentic conversation right now. And let's see how it goes. Kasi for sure, marami mo itong views or not, may marireach at may marireach tayong tao. And ang pananaw ko kasi sa buhay, which is yun yung, nakikita kong error sa iba. When they give love, when they give value, anything like pera, value, pagmamahal, attention, sa isang direction, feeling nila, magre-reciprocate yun from that direction as well. Yes. Diba? Yun yung feeling nila. Minahal mo tong taong to, kailangan mahalin din sila nung taong yun pabalik. They are expecting nakapalit. Exactly. Diba? Ang pananaw ko kasi, magbigay ka ng pamamahal. Magbigay ka ng appreciation, gratitude, value. Iikot yan. Yes. Pwedeng sa iba manggaling yan. Pwedeng yung ginagawa nating value, bumalik yan as contribution. Pwedeng yung ginagawa nating value, bumalik yan as appreciation. Pwedeng yung ginagawa nating value, bumalik as lessons from us. Na tayo, may natututunan. Kasi ako bro, hindi feeling ko, hindi lang ako basta nagbibigay dito. May nakukuha din ako dito. Yes, totoo yan. Ang benefit ko, kasama kita, kasama ko si Fibo. Mm-hmm. Yung palang energy na magkakasama tayo, okay na eh. Yeah. Yung umubo tayo dito, magkapit tayo dito, panalo na yun eh. Yeah. Nakaka-energy ako sa mga mayayaman eh. Di ba? Tapos sa isang sulok doon, nakaka-amoy pa ako ng mayayaman doon. Yung mayayaman sa likod. Alam mo, amoy ng mayaman, ibe. Di ba? So, it's a nice feeling. So, ito palang, let's not be hypocrites. Sa akin bro, may benefit to. Yung magkasama-sama tayo, okay na ako, happy na ako. Tapos nakatulong pa tayo sa kanila, di ba? In relation sa sinabi ni MJ, may bonus lang ako before we end. Natutunan ko to sa mentor ko na sabi niya, di ba, pag nagbibigay ka, nag-e-expect ka ng something, nabayaran ka na. Kunyari, may binigay ka, sabi, oh, ba't di ka nagte-thank you? Mm. Pero ito yung mas matinding blessing. Ito yung natutunan ko sa kanya. Pag daw nag-bless ka ng tao, huwag ka na mag-expect ng thank you or ng kapalit. Mm. Or kahit di mo kakilala na salubong mo lang sa elevator or something. Kung wala kang maibigay na pera, kasi kala ng iba, dapat pera yung binibigay mo. Yeah. Hindi pala. Minsan, may nasalubong kang stranger lang, ipag-pray mo siya. Mm-hmm. Yung tipong sabihan mo lang siya na sana okay yung pamilya niya. Na hindi mo sinasabi directly ah. Yeah. Salubong mo, sasabihin mo lang na sana okay yung family niya, nakita mo may anak, sana na po-provide niya lahat, sana ma-bless siya, okay sila pa. Ano yung point ko dito? Wala siyang chance na mag-thank you sa'yo. Right. Ibig sabihin, yung good karma na binato mo sa kanya, walang way na ibalik niya yun. Sino magbabalik? Yung malupit. Yung pinakamalupit. Kung anong tawag mo dyan, supreme being, creator, God mo, ikaw nang bahala. Pero siya ang bahala. Iba yung balik ng universe. Kasi pag binigay mo na, humingi ka na ng kapalit or, di ba, nag-expect ka na, ba't di ka nagte-thank you? Bayad ka na. Nasa Bible yan eh. Kahit ano bang libro, lahat ng mga religion or what, andun yan eh. Pero pag alam mong i-apply, i-bless mo yung tao, sabihan mo lang siya. Galing kahit na. Tapikin mo lang. Pero sa isip mo, sinasabi mo kay MJ sana, kumita't si MJ na maging billion-billion. Billion-billion yung mini-wish mo sa kanya, oh. Ano yung kapalit sa'yo nun? Eh, mas matindi nga ang balik, eh. Tama. Amazing, amazing. Yun ang sinabi sa akin ng mentor ko. And yung mentor ko na yun is billionaire. Kaya hindi siya basta-basta. Na-share ko lang sa inyo. Which is ina-apply ko yun. Galing. Bro, ano ah. Share ko lang, no? Yung natutunan ko doon, kasi a lot of people are always expecting of something technical when it comes to billions. Pag milyonan, daang milyon, billion, the audience expect technical stuff. Ito yung gagawin mo, ito yung strategy, step one, step two, step three, crypto, ganito, ganyan. Ito yung bilhin mo. Yung, they want specific, but in reality, pag nandun ka na sa level na yon, ganyan lang yung maririnig mo. Yes, puro bro. Ganyan eh. Puro money is energy. Hmm. Gumawa ka lang ng tama, mag-contribute ka. It's so valuable na ako bro, honestly. Parang na-remind ako ngayon. Na-remind ako kasi I'm in the stage of my business that I'm trying to
I'm trying to build my team. Nagpapalaki ako ng media team eh. Nice. Kasi gusto ko pa ng ganito. Yeah. Gusto ko pa to kasi... Ang saya kaya. Oo, oh, sa sobrang busy ko kasi, pag na-invite ako ng podcast, hindi ako makauo lagi. Yeah. Namimili ako, si Marvin. Gumawa ako dito, Marvin tayo. Pero hindi ako makauo lagi. Yung mga meeting-meeting natin biglaan, parang ang sarap na tuwing nandito kayo, magkita-kita tayo linggo-linggo, lagi tayo nag-uusap. Yeah. Kaya lang, hindi ko siya magawa. Kasi, yun nga, nagbe-build ako ng team. Mm-hmm. So, I'm in the stage where I'm trying to build more leverage. Nice. Pero na-remind lang ako na, oo nga, no, teka. Oo nga, no. Habang binibuild ko yung team ko, it's just good to, apart from giving tangible stuff and things, yun lang nasa puso mo na maganda yung hangad mo sa kapwa, okay na eh. Sa akin, ano yun eh, parang realignment, bro. Inaano mo siya, parang gagawin mo is, pinagpipray mo siya na hindi niya alam. Lahat na nakakasalumuha mo. Magugulat ka sa resulta eh. Tama yung sinasabi ni MJ, hahanap ka ng technical kung papaano, pero why not hayaan mo yung nasa taas ang magbigay ng opportunity na yun. Hmm. Minsan, may mga pumapasok sa'yo na opportunity, hindi mo alam kung saan ang galing. Tama. Yeah. Minsan, inaaral mo pa, nagsusunog ka ng kilay, paano nga ako yayaman? Ano yung talagang gagawin ko? Ano yung step by step? Pero, bakit biglang may dumating na opportunity na hindi mo naman to, di ba? Parang, ito yung gusto ko mangyari, ito yung pinag-pray ko or yung hiniling ko, pero bakit dumating? Mm-hmm. Hindi ko naman to pinlano. Tama. Pero dumating. Because may nagawa ka na naging resulta yun. Na iba yung nagbigay, na higher energy. Tama. Ang sarap yun, bro. Pag na-catch nyo yun, galing, pag na-apply nyo yun, iba yun. Galing. Ayan, sobrang ganda ng usapan ngayon. And I just wanna thank Rise Above Media, okay, dito sa napakagandang setup, no? Rise Above Media. Guys, yung mga gusto rin mag-podcast, magsimula, huwag niyong kalimutan. Search nyo lang Rise Above Media. Pwede kayo dito. Pwede mag-shoot and all. Salamat sa inyo. Salamat din sa ating editor, Prince Matthew. Hi. Hello there, Prince. And salamat sa inyo lahat dito. Salamat for inviting me. Hindi ko alam kung sino nag-invite sa atin. In-invite natin isa't isa. But yeah, salamat din sa mga audience natin dito. Nakaka-share ng energy. Top trainer. Alive na alive tayo, no? Ajani Brothers, andito rin. Yeah, Ajani Brothers. Classified. So guys, thank you so much sa pagtambay, pagtsatsaga sa mga nakatapos nitong video na to. Before we wrap this up, siguro iwan natin sila ng ano, no? Isang magandang tanong. Yan ang maganda. No? Yun. If there's ako na lang, sino magtatanong? Ako na lang. Sige. Ano lang, something in general lang, no, kung ano man yung ma-feel mong i-share ngayon. Magsha-share din ako later. If there is one advice that you want to give to these people, kasi guess na yung one advice that you can give to your younger self, di ba? Pero let's put it into the now. Ano yung pinaka maganda or pinakang, yung gusto mong, what's one thing na gusto mong i-share sa audience natin, especially yung mga nagsisimula pa lang? Ano yung maibibigay mo sa kanilang advice na sa tingin mo madadala nila hanggang huli? Sige, unahin. Ako long na mauna para mabilis. Ang masasabi ko lang, ito yung may iwan ko sa inyo. Minsan meron tayong mga nararamdaman ngayon na mga challenges sa buhay, dun sa journey natin, gusto natin marating yung mga goals and dreams, gusto natin tamaan. Pero, ang masishare ko sa inyo experience ko is, enjoyin nyo yan. Enjoyin nyo yung journey, enjoyin nyo yung nangyayari sa inyo ngayon ng mga challenges. Why? Ngayon ko lang to na-realize. Lahat ng challenges na nangyari sa buhay ko, mula nung bata ako, never naman hindi na solusyonan. Never namang hindi ako nakabangon doon. So, anong point? Nire-ready ka kasi for something. Nire-ready ka lahat ng challenges na nangyari sa akin before. Kaya nung nilagay ako dito, sobrang ready ko na. Pansinin nyo pag bumitaw ako ng salita. Very natural. Kasi galing sa experiences. Galing sa mga matitinding challenges na na-experience nyo ngayon. So, enjoyin nyo lang, hayaan nyo lang because merong something na nag-aabang sa life mo. At I know, nagtatanong ka sa sarili mo, kailan mo siya ma-achieve, kailan ba talaga ako magbe-breakthrough?
Huwag ka maging impatient. Dadating yan at humanda ka pagdating yan. Bubuhos yan nang hindi mo kayang pigilan. Susunod-sunod yung blessing sa'yo, maniwala ka sa akin. Enjoy the journey. Malapit na yung time mo. Ikaw na yung susunod. Yes! Sabi naman yun. Just allow, no? Well, for me, if there's one thing na dapat tandaan ng marami, no, it's understanding your why. Bakit mo ba siya ginagawa? Kasi, una, ang hirap magsimula kung hindi mo alam kung bakit mo ginagawa. Diba? Most of us naman, galing sa urgency. Tayo, may problema sa family, gipit, nahusgahan, may mabigat na pangyayari sa buhay natin, and then suddenly, nag-decide tayo, gusto kong yumaman. Mm-hmm. Lahat tayo may istorya na it became urgent because of someone meaningful or maybe mabigat sa puso mo eh. But later on, when you start your journey, hindi ka naman gigising laging masaya eh. Kahit marami kang pera, there will be times na mabigat eh. I agree. There will be times na talagang, alam mo yung pagising mo, wala eh. You have to do it eh. Yes. May responsibility kayo, may accountability tayo eh. Kailangan tumubad tayo sa usapan. We have to keep our word. Especially to our audience, especially to the people na nagtiwala sa atin. Commitment. Pero, at the end of the day, if you understand your why, bakit mo ito ginagawa, kahit gaano kabigat yung pinagdadaanan mo, malalampasan mo. Grabe yun. Kasi, for me, ito, sa mga kabataan, lagi nalang sasabihin na bata pa sila. Ang thinking ko, bro, yes, bata ka pa, sunrise ka. Pero yung magulang mo, sunset na. Ayun. Tama. Grabe. And we wanna be successful as early as we can, not because nagmamadali tayo, but because we want our parents to experience it habang buhay pa sila. And enjoy it with them. Yun pa. Mas mahaba mong may enjoy yung success at may enjoy mo yung success mo with them. With them. Kasi na-realize ko ito eh. Ito yung isa sa masashare ko sa inyo. Before nyo i-regret yung mga bagay-bagay, especially habang buhay pa yung mga mahal nyo sa buhay, and in connection sa sinabi ni Marvin na enjoy the process, enjoy life, nandun ako bro sa ano, no, sa journey ko na sagad ako magpayaman. Kasi parang feeling ko nakuha ko na yung timpla, na-discover ko na kung paano, na-enjoy ko na siya. Sabi ko, ito na. Bro, dumating sa point, Sunday wala ako. Hataw ako. Birthday ng buong family. To the point na nakalimutan ko na kung ano yung birthday nila. For 15 years, sagad ako, bro. Grabe. Birthdays. Almost every birthday, wala ako. Ito na, dumating sa pandemic. Yung lola ko, may pangarap siyang resort. So kami ni mama, tulong kami. Hataw kami doon sa mga companies namin, sa business namin, tulong kami. We have to sacrifice. Sabi ko, mahataw lang ako, ganito. Sumisikat na ako sa social media. I have to leverage. Tapos, nagkasakit si Lola. Hindi naman siya COVID, pero ang mahirap, pag nagkasakit ka at na-hospital ka during COVID, itatrato kang parang may COVID. So, na-depress si Lola, naiwan sa ICU, na-depress, doon na siya namatay. Condolence, bro. Nang hindi ko in-expect. So it's, ayan na yung resort eh. So I'm thinking, absent ako sa mga events para i-build to, tapos hindi rin inabot. Yeah. And most of the time, umiiyak tayo, nagsisisi tayo, nagre-regret tayo, kasi habang buhay pa, hindi natin na-express sa kanila yung pagmamahal. Hindi natin naibigay yung buhay na deserve nila. Ang akin, if you understand your why, hindi ka magde-delay. Mahal mo pamilya mo, sabihin mo agad. Hindi mo na kailangan hintayin may mangyaring hindi maganda bago mo sabihin mahal mo sila, bago mo i-wish na maging okay buhay nila, at bago mo ibigay yung buhay na deserve nila, bigay mo na agad ngayon. Every day. Yeah, diba? Tama. So yeah, understand your why, acknowledge your why. Yun yung ganda nun, bro. That's why ako, guys, in addition dun ha, hindi ako nahihiya magsabi ng I love you sa parents ko, yakapin sila. Hindi ako yung tipo na nakakaya. Hindi. Yeah. Alam ko yan eh. Alam ko yung sinasabi ni MJ eh. Like ako, may lola ako na 75 years old na ngayon. Ay, di. Ano na pala? 80 na pala. Medyo ano kasi si lola, medyo, ano yung mean, parang hip-hop. Okay. Pero yun niya. Yeah.
yung time di mo na mababalik. That's why gusto naming bilisan umasenso to spend time. And ako, whatever happens, I can say na ibinigay ko lahat, binuhos ko lahat. Mm. Yung tipong hindi ako magsisisi na eh, hindi ko to nasabihan ng I love you nung buhay pa siya. Hindi, kasi every day, kahit i-check mo yung phone ko, lagi yan. God bless, I love you, ma. Even sa father ko, sa dad ko, I appreciate talaga. Sa bro, sobrang inspired ako sa mga sinishare mo sa stories mo. Kasi, panay ang travel mo eh. Panay ang, you know, you spend a lot of time with your family, with your friends. Sabi ko, iba. I think, parang feeling ko lang ah, parang na-unlock mo na yung ano, yung golden ticket sa pagiging masaya sa buhay. Kasi nakikita kita eh na, Marvin, hindi na ano eh, parang, it's beyond money na eh. Yes, bro. Para saan yung money? Yun lang kasi yung point. Binigyan tayo, inihiling mo na yan before pa na magkaroon ka ng financial freedom. And for what? You want to spend it with your loved ones, your friends, your family. Yeah. And ang iksi lang kasi ng buhay natin sa mundong to eh. Hataw tayo na hataw, yes. But give time. And guilty ako din dun sa sinasabi ni MJ na minsan wala ka ng time sa family mo because hataw ka nga ng hataw eh. And minsan, bihira ako na mga kasama yung mga brothers ko, sisters ko. That's why I find time. Talagang iseset mo. I will find time. Okay, Sunday ngayon. Guys, labas tayo. Ganun. Ginahan siya talaga. Kasi money is just paper eh. Like, you know, we tend to save it para lang tamaan ako sa sarili kong ano, ha? kasi I'm a saver, no? Pero I'm happy saving. Hindi ko alam, it's parang, yun yung collection ko, I save paper bills, no? But totoo naman. And, I'm also trying to detach myself from, kumbaga, money is just paper, it's just a paper bill. Mm-hmm. It only has value when you spend it. Yes. Right? When you turn it into actual, ano, so ano, bili na tayo. Ano ba? Ang, yeah! Ano gusto kong narinig kay Tibo? Ano ba ang... ganda na. Speaking of Relo, tindi ng Relo mo, ha? Bago sa any, collection. Any ano ba last words for our audience? Sa akin naman is, actually, I placed it in my heart to the point na nilagay ko to sa mug. May freebies kasi binibigay sa students ko and it's in the mug. Okay? Mm-hmm. And it says there, don't wait for opportunities. Create them. Okay? Mm. So, what does that mean? Ganito na lang. Perfect example, no? Do you think I would be here if hindi ako nag-message sa'yo, if hindi tayo nag-message? No? Most probably not. No. Right? Kasi you wouldn't know that I'm in Manila or whatsoever. But since nag-message ako sa'yo, I'm here. Yeah. So, what happened? I did not wait na kaya mag-invite sa akin. I created the opportunity. And a lot of people... initiative, galing. No? Galing. And a lot of people out there, you know, Jesus, wala pa kasi, wala pang dumating, ganun. Find a way, you create the opportunity. And marami akong businesses that flourish just because of that. You took the initiative. Ikaw na mag-create, huwag mo na hintayin. And yeah, that's something na up until now, kumbaga nagiging subconscious na siya, na yes. Ako mag-ganap, ako mag-create ng opportunity. And lumabas din yung pagiging humility mo doon, bro. Yeah. Kasi very humble yung approach ni Fibo. Kasi kung sa iba yan, bakit ako mag-i-invite dyan? Yeah. Bakit ko i-invite dyan? Eh, ano ako, sikat ako, famous ako. No? Yeah. Di siya mag-invite sa actually, akin. Actually, bro, very humble. May point yun eh. Kasi apart from you create the opportunity, you have to have the humility to initiate. Ganyan. Yeah. Kasi bro, ganun eh, tayong dalawa, di ba? Ganun. Kasi yun yung napapansin ko sa iba. Nalilimit yung opportunities kasi maliban sa naghihintay sila, siguro mababa yung self-worth, nagsa-self-doubt, or naghihintay lang talaga. Yung iba mataas yung ego. Yun. Kailangan imbitahan ako. Hindi ako yung unang mag-chat. It doesn't matter. It doesn't matter sino unang mag-chat. What matters is makapag-communicate tayo. Magkita tayo, di ba? Doon lalabas yung purpose mo. Why are you doing this? To share ba talaga yung value or ikaw ba yung iniisip mo? Gusto exactly. Yeah. Ako yung ano dito eh. Gets. Pero if you're humble and at your purpose is to share it with your audience, napaka-smooth lang. Galing. Nice. Like isang text lang. Right. Yun lang ang kailangan. One chat lang, mangyayari na to. And guys, ayan, sana nag-enjoy kayo no, sa aming kreptuhan no, with MJ and Fibo Lim.
And yun nga, ang ganda ng mga shinare namin, and I hope, no, magkaroon ng part 3 or part 10, no? Kasi, yeah. Guys, yung na-share namin sa inyo, wala pang 1% ng mga alam namin, and we are very much willing to share it with you guys. So, maraming salamat again, MJ. Thank you. Coach MJ, and of course, Fibo Lim. Thank you. Yeah. One more thing, syempre, magkakaroon lang tayo ng part 3, part 4. Pag we see na interested talaga sila, no, they're sharing their takeaways sa comment below. Comment. Kasi, syempre, I'm gonna be flying from Cebu, galing ka Laguna. Alam mo yun, it's... Yeah. The traffic, it's very hard to and mas motivated tayo pag when the audience is telling us to have another guys, please comment ganito na lang, no, comment kayo ano yung mga takeaways nyo, and more importantly, kung gusto nyo ba ng part 3. Yeah. Comment kayo dito. Or kung sino pa gusto here. Nyo maging guest namin, comment nyo lang dyan. Yeah. Thank you so much for your time, guys. God bless everyone. Bye-bye.